sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin. Excuse me po. Okay na sana eh. Pinlema pa eh. Gandang babae. Oy, talaga tinawag ang sarili ko na magandang babae. Pero dugyot, no? Baboy. Charot lang, Widerot. Pasensya na po ah. Di lang po kasi ako masyadong, alam nyo na, fresh dahil kabila po ang ating mga kaganapan sa buhay. So, nagdi-disclaimer na po ako na kung minsan ganito po yung timbre ng boses ko sa radyo, parang Parents Berano. Pakinggan ninyo si Robin Shena kanina. Oh. Yun, well, ganun po talaga namin kayong kamahal. Hindi po kami magpapahinga ngayong Kapaskuhan. Para lang makapagbigay ng ligaya at saya sa inyong lahat. Ganun. Anyway, ito sabi ng mga kabisyo natin nag-comment sa ating secret file for this afternoon. At ang secret file nga ay pinadala sa atin ni Reth. Si Reth na nakapagsulat na before ng secret file. Na-i-ere na rin natin ito. And yeah, pakinggan na natin ang mga nag-comment. Sabi ni Miko Lim, buti na lang. Tama ang move na ginawa mo. Buti na lang worth it yung pag-aantay mo, ate. Ang sarap magmahal kahit minsan ay masakit. True. Pero pag sumagal ka, masarap talaga sa pakiramdam kapag ito ay successful. Minsan talo, minsan panalo. Ang mahalaga, nagmamahal at minamahal pabalik. From Miko Lim. Hi din kay G. Yumol. 2 years na daw siyang celebrating ng kanilang wedding anniversary. Wala ang kanyang asawa. Kinuha na ni Lord. But still, happy wedding anniversary. Ito naman ang sabi ni Fave Guerrero. Take it away. Magandang hapon, DJ Rocky. Kinikilig ako sa letter sender for today. Ang masasabi ko dyan, kinikilig pa rin talaga ako. Maraming salamat nga pala, DJ Rocky. Number one listener niyo ako dito sa Bagong Silang, Caloocan City. Shout out nga pala sa aking magandang girlfriend na si Rosel Dalida Luciano. Ingat ka palagi. Love you, love you. Merry Christmas and Happy New Year sa inyo, DJ Rocky. At I hope sana balang araw mamamit ko kayo. Thank you so much also, Fave Guerrero. Sana all may love life. Ito naman sabi ni Castaneda Catherine. Merry Christmas, DJ Rocky. Ang masasabi ko sa nagsend ng secret file ay maigi na lang na ganun yung ginawa niya. At buti na lang ay nagkaroon sila ng second chance. Shoutout po dito sa Lucena City from Castaneda Catherine. Ito sabi naman ni Darwin Russell, minsan kailangan nating maghintay sa pagkakaroon ng tamang tao para sa atin. Sadyang nagmamadali lang tayo minsan sa pagpili at naapektuhan tayo mula sa mga taong nakapaligid sa atin. Ang letter sender natin ay patunay na merong blessing na matatanggap kung tayo ay maghihintay in God's perfect timing. Yan po ay mula kay Darwin Russell. Ito naman ang sabi ni Angel Alan Avanzado. Hello, magandang hapon, DJ Rocky. Hindi ko lahat napakinggan kasi nawala yung net. Nagdadrive kasi ako. Pero alam ko na yung katapusan yan. Congratulations, Red. Napakapal. No, sabi na nga eh, gaano katagal ang paghihintay. Tunay ang pagmamahal. Sa'yo pa rin at sa'yo pa rin. Yun lang po. Maraming salamat. Thank you. God bless all. Thank you so much, Angel Alan Avanzado. Kahit gaano pang katagal ang paghihintay, basta tunay ang pagmamahal, ito ay
magmamaterialize. Wala na akong maisip na Tagalog word. Ito naman ang sabi ni Jomar Palulim. Congrats sa inyong dalawa. Sana magtagal kayo. Ito pa sabi ni Mayumi. Napasana all ako, binabalikan. Haba naman ang buhok ni Ref. Naapakan ko hanggang dito sa amin. Napakinggan ko yung kwento niya last November. Pinag-move on nga natin siya, pero buti hindi siya nag-move on. Ang ganda nito. Wala nang sorry-sorry, wala nang ligaw-ligaw na nangyari. Basta puso na lang ang nag-usap. Ganda ng song na Count on You dahil sa song na ito may lyrics na Miracle Find at bagay kay Steve at Ref. Happy for you and wishing you a happy life with Steve. Worth naman ang waiting pala. Congratulations. Ayan. Thank you so much, Mayumi. Actually, hindi ko maalala ko nung in-advise ko eh. Pero sinabi ko na mag-move on ka na. Oo. Kailangan mag-move on ka na. Mag-move forward ka na. Yun yata yung in-advise ko eh. Tapos sabi ko, baka mamaya may girlfriend na pala siya. Ito sabi ni Robert Tirao. Happy for you, sender. Worth the wait. Nagtyaga ka para makuha ang ikasasaya mo at tayo naman nagbunga. Kaya kung ano man ang gusto natin, dapat marunong tayong maghintay. Patience is a virtue. Darating at darating din yan sa tamang panahon from Robert Tirao. Thank you. Ito pa sabi ni Charles Sancho. Nothing's gonna change my love for you. Pa-auto-load naman. How much naman po? Charot with a rot. Buti ka pa naghintay ng 9 years. Samantalang ako, panandalian lang ang hinintay ko sa maraming pera. Long live sa inyo and looking forward sa magiging wedding ninyo. Correct ka lang. Buti ka pa, sender, naghintay para makita uli yung minamahal mo sa buhay in just 9 years. Ang dami pa nag-comment sa ating secret file for this afternoon. Siguro yung iba na nakapakinig ng kwento ng ating secret file sender last November, na picture out na nila na ending na talaga yung relationship nito ni Seth tuloy, ni Ref at ni Steve. Pero ngayon, dahil sa nabasa kong secret file, ay, hindi pala ending. Kumbaga, natapos lang yung isang chapter, pero may panibago na namang chapter. Parang sa series. Akala mo tapos na yung season. Yung pala may season 2 pa. Sabi nga, yung ending, pag hindi pa yan happy ending, hindi pa yan yung ending ninyong dalawa. Kapag sad ending may nasaktan, ay, ibig sabihin yan, hindi pa tapos ang istorya ninyong dalawa. That only means chapter close lang. A chapter ended lang. Pero hindi the whole story ended. Oh, may ganun, diba? O, diba? At eto, merong mga inaalay sa akin dito sa loob ng booth, mga taga CRM, nagbigay sa akin ng cake. Eto, galing kanino to? Oy, thank you so much, Queenses. And this one. Oh my gosh. Grabe naman tong mga nagbigay sa atin ng regalo samantalang akong walang paregalo. Ayan. Sila Arian tsaka si Queences, meron, ako wala. Abang-abang lang po kayo sa regalo ko. Inaantay ko pa po yung yung i-withdraw ko. Ay nako. Anyway, mabalik tayo sa storya na to. Kala nga natin ending na, di ba? Pero hindi pa pala. So, minsan, kailangan lang talaga na lakihan natin yung pangunawa, lakihan natin yung pasensya, lakihan natin yung pag-intindi natin doon sa sitwasyon. Or minsan, hindi mo dapat patayin yung pag-asa sa buhay mo. Kasi, minsan, yung pag-asa na yun na lang yung magbibigay sa'yo ng rason para magpatuloy ka sa buhay. Pag-asa, pagtitiwala, pasensya. Yan yung hindi nawala sa ating secret file center.
Kahit na ang daming tao sa paligid niya na nagsabi na mag-move on na siya kasi ang tagal-tagal na, pero hindi nawala sa kanya. Siguro, nandun din yung alam niyang mahal siya ng tao at alam niyang mahal niya lang din yung tao. Tanging mga puso na lang nila yung nag-usap nung time na nagkita sila uli at nung time na sinurpresa siya ni Steve nung party niya. In fairness naman doon na very pocketbook yung datingan. Kala ko nga nagbasa ako ng Precious Hearts Romances eh. Charot with the rot. Hindi. Diba ganun yun? Parang, OMG, parang ang fairy tale-ish naman itong kwentong to. Nakakala mo, hindi nangyayari sa totoong buhay. Pero, every love story is magical. Every love story has its own uniqueness. And you just have to appreciate it. Basta alam mong tunay, puro ang pagmamahalan na kahit gaano pa katagal ang lumipas na panahon. Ang mahalaga, kayo at kayo pa rin. Umasa na naman yung iba na magbabalikan sila ng ex niya. Tandaan ninyo ha, hindi lahat ng tao deserving na balikan. Meron lang mga taong deserve na balikan, kaya pwedeng mag-antay at talagang valid mag-antay. Sabi nung iba, DJ Rocky naman, akala ko pa naman pwedeng balikan kapag niloko ka. Iba yarn! Kung wala naman naging issue, bakit naman hindi, diba? Tsaka, basta pag alam mo talagang puro, totoo yung pagmamahal. Worth it. Worth it ipaglaban yung tao. Then go. Susugal ka talaga. Lahat naman sugal eh. You just have to know kung sino yung worth it sugalan. Sa mga kapisyo natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to me, rocketera@gmail.com. I gotta say BRB as in Bathroom Break. You are still with me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. This is Red's Secret File. Sasakyan sikat, basta't Love Radio.